exception to the disciplinary authority of the Ombudsman, a recommendation for immediate action shall be made by the Ombudsman to the appropriate ethics committee in cases involving members of Congress upon establishment of the sufficiency of the complaint. Kasi sa present law ng Ombudsman, hindi po kasali ang members ng Congress. Number 2, amendments to the Government Auditing Code. Yung COA dapat, wala pong ngipin ng COA eh. Kung titignan niyo Presidential Decree 1445, ang sinasabi diyan, kailangan preventive ang audit. Paano kayo makakapag-prevent po ng pagnanakaw sa mga ating mga projects? Sa lahat ng gawain, kung post-audit lahat. Nakulimbat na yung pera. Pagkatapos mag-audit siya, post-audit, sasabihin niya, notice of disallowance. Nakakita na po ba kayo na pagkakataon, o kahit anuman, sa lahat ng notice of disallowance na inisyu ng COA, maliban lang sa nag-volunteer na mag-soli ng paunti-unti, yung wala na pinapakinggan ko. Meron silang nasingil. Meron po ako na-monitor 100 billion sa SBMA. Naging final and executory, umabot ng Korte Suprema. Final and executory. Ay. Kapit tayo. Ay, sarap ng tulog. Ito yung bagong tato. Gawa ni Roy. Signal. Walang connection. Mahirap, di niya kaya. Bawi tayo ng tulog. Kape. Thank you, Lord. Bayabas natin. Meron ng bunga ulit. Bayabas mo. Kamatis ko. May signal dito. Walang signal. Layo.
malayo ako, nasa labas ako. YouTube, Marcoleta. Saan na yun? Nating may signal. Wala yata. Uh, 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 uh. Walang signal. Sa Marcoleta yan. Senator Dante Marcoleta, magandang morning! Si Ka Jerry at si Ka Tunying po ito. Magandang umaga, Mr. Taberna at Mr. Baha. Kumusta po? Kayo po ba'y nakatulog ng maayos? Ay, kape-kape muna tayo sa ilalim ng bayabas. Relax. Kape! Yung buhay ng bayabas ko. Sarap magkape. Sarap ng tulog. Sa ilalim ng bayabas.
Thank you, Lord. Ibubuyog ko. Ibubuyog. Bayabas ko. Ibon. Kagulo na kayo dyan sa Pilipinas. Ito yung bagong Tatso. Gawa ni Borno. Ginawa niya kagabi. New tattoo. 3 stars in a sun. Yan. $300 na yan. Bago. Sarap ng tulog. Yung gawa ni Royo. Bago yan. Ginawa niya kahapon yan. 3 stars in a sun. Second touch. Kape-kape. Sa ilalim ng bayabas. Okay, that's it. Tapos na ang ating kape. Konting exercise din, kain din pasok. Late work tayo ngayon. Babush. Happy Wednesday. Let's go. New Tats ni Roy. Download ko siguro bukas. Maming gabi.